Okay na. Okay na, may bola. Ano, pwesto na. Okay. Okay na, pwesto. Kasi nansama pa ako eh. Laki ko eh. Sige na, okay na. Sige na. Ay, ganun mo ako naman. Hindi ko kasi alam yung time. 1, 2, 3. Ay, shoot kayo sa akin. Tama ba yan? Tama yan. Ako choreographer eh. Sige. Kanan muna. Bilang. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Tapos 3. Meron 1, 2, 3 pa ba yun? Tuloy lang. Sige, nasa video na eh. Huwag kang mahiya sa amin. Huwag kang mahiya sa amin. Ayan, tapos. Gano'n muna. Tingin muna. 1, 3. 1, 2. Oh, bina. Padyak muna. Tapos. Yung kay Pachoy na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kailangan na sige. Tapos na yan. Huwag kang mahiya sa amin. Ikot. Ayusin naman. Padyak muna. Isa, hindi mo rin tama ka kaibigan. 1, 3. 1, 2. Yan, galing. Hindi mo aikutan. Padyak muna. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayan yung ano ko. Ayun, kay Raymond lang. Okay, may dadala dyan. Taas, pahinga. Pahinga. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ang tong ina, may gumano. Ano pa tayo? 1, 2, 3. Hindi ko alam yun na. 1, 2, basta na. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ano, makakapalag dito sa YouTube. Sige muna. Ayun na. Ano din? Susuko ka niya. Pahinga lang yan eh. Padyak. Good. Listen. Kung tingin mo rin tama ka kaibigan, sige lang kit at pag mo pinipigilan. Padyak muna. Kay Pachoy na. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tapos. Balikan niyo naman. Balikan niyo naman yung pwende. Meron ka nito ah. Ganun o. Uwaalo dapat yung katawan. Tuloy-tuloy lang yan. Ano naman mo? Pagkis mo ako sumayaw. Ano ba? Sige, tuloy. Doble na tayo. Gano'n, masaya. Okay, talk na. Wala na, no? Hello! Kap! Para sa ito, Vice Mayor!
Pakita tayo sa video. Isa pa, isa pa. Wow, may kumabayan. Tama na. Tama na kalokohan nyo. Last one. Tangina, buong sayaw